today we are going to Duyan Cafe in Silay. Digali ka pa musuno. Legendary smash. Dali. Alright mga Paps, welcome to another episode of Sunday Short Ride. We are now entering Bacolod City because today we are going to Duyan Cafe in Silay. We are going to relax and unwind this Sunday kasi medyo matagal-tagal na hindi tayo nakapag-ride, and this is going to be a tanggal kati ride, ika nga nila. Yes, I know you saw it on the thumbnail. Yes, we have a new action cam, and it is actually my dream action cam. It's a GoPro Hero 7 Black, which I bought brand new online. I forgot the name of the person who sell it to me, so i-flash ko na lang sa screen. Alright, shout out to you bro. Maraming salamat sa good deal. Although hindi siya ang gamit ko ngayon, I'm using a GoPro Hero 4 Black right now. It's my first time using this cam actually, because I also bought this online. Second time nga lang. Hindi ko gamit yung GoPro Hero 7 kasi wala pa siyang mic adapter for now. Napakamahal kasi nasa 3K yung mic adapter. So ito lang muna yung GoPro Hero 4 yung gagamitin ko for motovlogs. So I'm going to meet some friends here. Sila yung makakasama ko sa ride papuntang Duyan Cafe. Binabaybay ko ngayon ang circumferential road dito sa Bacolod mga Paps, trying to look for my friends. So dito ko na lang sila muna hintayin. See you again later na lang mga Paps. Babush. Ito yung Bacolod Silay Airport mga Paps. Meron ding riders nagra-ride ngayon. Try natin silang habulin. Actually, it's my first time riding here. So, mag-unlock naman tayo ng bagong place mga Paps. Alright. Oh, ang ganda ng mga curves, oh. Hinay-hinay lang tayo kasi hindi natin kapisado itong lugar.
Ang sinusundan ko ay Aerox mga Paps. Hindi ko kakilala yan. Ang bilis ng Aerox, oh. Chilling on a Sunday morning, I love it. Shoutout sa iyo bro, kung sino ka man na naka-Aerox. Kung nakasubscribe ka man at napanood mo to, shoutout sa iyo. Agay, ang sakit na. Na-overshoot si Paps, ah. The curves are getting interesting. Alright. This GoPro Hero 4 is not really an upgrade, no? Dun sa previous action cam ko, which is yung SJ cam, SJ 7 star. But it will kill all those hot pixels you see during the video on my previous vlogs. Kung mapapansin nyo, merong mga hot pixels and flickering going on. Shout out to you, Paps. Okay, tabi muna tayo. Check muna natin sa GPS kung nasa na tayo. Saang banda ng Negros Island na tayo. Nung babaw pang Duyan, layo pa. Thank you, Kitang. Sige. Alright, so we are now in Duyan Cafe. Finally. Say hi bro. Morning. Pre. Tara, let's go. So this is the place. Yan, ang ganda ng view. Alright, so I am now using the Hero 7 mga Paps. And this is the quality you get. This is recorded in 1080p, 60 frames per second. There. So marami din nagra-ride dito. Yan o, dami-daming bikes. Nandito yung mga bike namin. Here's my bike. Pagpasensyaan nyo na, walang ligo yan. And this is the bike of Bro Esmael. Ang ganda. Yan, ang ganda ng kulay. So yan mga Paps.
Alright, so pumasok kami dito sa isang, hindi ko alam kung ano to, anong lugar to. Merong machine gun. I think this is a historic place noong World War II. Ayan. Merong nagka-camp. So ano ni isang lugar, bro? Patag. Hospital? Patag. Hindi, I mean, bla. Hospital na. Hospital sa World War II sa mga hapon. 1944. Pwede ka di ka pa musuno. So kung natatae na kayo mga paps, pwede kayo dito mag take a shit. Yan. With a nice view. Kasi amo ni guro ang ginilaw, ilang main attraction, no? Kasi no, pa entrance sila pulo. Legendary po. Pre, legendary. Legendary Smash. The legendary Smash. Alright, so yun na yung aming 10 peso na entrance. Ipasin pre. Yung main attraction, yung tatlong toilet and saka yung machine gun. Nang walang gagana. So, saan tayo ngayon? Uwi na? Ano oras na, pre? Alas 10. So, puli na lang taguro, pre? Ano? Diretso na sa puli, patugong. Alright, so uwi na kami. Shout out ko nga pala si Sir AndrewBoi 8.5. Sir, please like and subscribe his channel, AndrewBoi 8.5. Mga kaboy. Supportan natin yan. Babush! Alright, so back to Hero 4 naman tayo mga paps. So nakita nyo naman siguro yung quality ng Hero 7 block. Very high quality photos and as well as videos. And yung pinaka-highlight nitong Hero 7 block ay yung kanyang improved stabilization na tinatawag nilang hyper smooth. So nakita nyo naman kung gaano ka-smooth ang stabilization ng Hero 7 block. So totally worth it yung perang binili ko dito sa Hero 7. And maybe in the future ito na yung gagamitin natin pang motovlog pag nakaipon na tayo at nakabili ng mic adapter at saka extra batteries. So matagal ko ng pangarap na magkaroon ng GoPro. Ever since I started creating this channel, pangarap ko nang magkaroon ng GoPro. So I'm still in cloud 9. Hindi ako nakapaniwala na naka-afford ako ng GoPro Hero 7 Black. Tsaga-tsaga lang mga paps and hard work in order to achieve your dreams. Huwag niyong isipin na kung may gusto kayong bilhin, huwag niyong isipin na hindi niyo ma-afford. Ang isipin niyo kung paano niyo ma-afford. Woo! So dapat meron kayong goal sa buhay para yan ang gagawin yung inspirasyon, living your everyday lives. Alright? Ang daming magagandang coffee shop dito mga paps. Try nyo rin dito sa Patag Silay. So dito kami nagkape kanina. Ito Duyan Cafe. I think I will end the video right here na lang mga paps. Maraming salamat sa panood at sa palagi pagsuporta sa ating munting channel. And paki-visit na rin po yung Facebook page natin. Ililink ko sa description. Alright, so
that will be it for today's episode mga paps. Don't forget to subscribe, hit that bell button para always kayong man-notified kung may bago tayong videos. Until next time mga paps, hanggang sa muli,